Dahil sa sinabi ng lalaki, doon napagtanto nila Emilio na si Alejandro na ang kanilang kaharap. Walang sabi-sabi, agad naman niyang binunot ang kanyang lagaraw at kasabay nito ang walang habas niyang pag-unday ng saksak sa kinaroroonan ng lalaki. Matapos naman itong masipat ni Alejandro, mabilisan naman siyang lumundag papaatras habang patuloy na humahalakhak. Nang akmang susunggaban pa yon ni Emilio, mabilisan naman siyang pinigilan ni Tandang Uban habang nagsasabi ng, "Kumalma ka muna. Maraming nagmamasid sa'yo. Hindi magiging maganda kung magiging padalos-dalos ka." Nang marinig ni Emilio ang sinabi nito, bigla naman siyang tumigil sa kanyang ginagawang pag-atake. Ilang minuto pa ang lumipas. Pansamantala na muna siyang bumalik sa kinaroroonan ng kanyang kapatid upang ipagpatuloy ang pagmamanman sa buong paligid. Pinilit niya muna noong pakalmahin ang kanyang sarili para naman kahit papaano'y magawa niyang masunod ang kanilang mga plano. Maya-maya pa, doon na siya kinausap ni Tandang Uban ukol sa mga bagay na kanilang gagawin. Ipagsawalang bahala mo na muna si Alejandro. Mas mainam na ubusin muna natin ang kanyang mga kasama nang sa gayoy hindi na tayo mahirapan sa kanya. Alalahanin mo, 3 tayo pagdating sa bilang. Kung kaya't mas mainam na malamangan natin sila habang nananatili sa ating katawan ang ating mga kalakasan. Wika ni Tandang Uban. Matapos nitong makapagsalita, marahan namang umusad ang kanilang grupo papalapit sa pangkat ni Alejandro. Ang mga gabunan naman noon nananatiling nagmamasid lamang sa paligid habang patuloy na nag-uusal ng kanilang mga lihim na karunungan. Alam nila Emilio na ang Tigalpo ang ipinapalipad hangin ng mga ito, kung kaya't ninais nilang mas palakasin pa ng husto ang kanilang mga bakod at puder sa katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon sa isang gabunan nang masipat nila itong bigla na lamang sumugod na animoy hindi nag-iisip. Pagsilay doon ni Upal, agad naman niyang binunot ang kanyang lagaraw at kasabay nito ang pagtaga niya sa tadyang ng nilalang ng walang pagdadalawang isip. Dahil sa lakas ng pagkakataga noon ni Upal, halos tumagos sa katawan ng gabunan ang kanyang lagaraw na siya namang ikinagalit ng mga aswang sa paligid. Dahil sa mga pangyayaring yon, kung kaya't hindi na nagkaroon ng mapayapang pag-uusap sa dalawang panig. Pagsipat nila Emilio sa mga gabunang dahan-dahang nagpapalit anyo, agad naman nila itong sinugod sa pagbabakasakaling magagawa nila itong makitilan ng hindi nakakalaban. Ngunit bago pa man sila noon makalapit, laking gulat na lamang nila nang bigla silang pagkumpulan ng iilang mga gabunang nasa paligid. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan namang makipaglaban si Tandang Uban gamit-gamit ang kanyang mutya ng San Telmo. Pagkumpas niya ng kanyang mga kamay sa ere, bigla namang napaatras noon sila Emilio nang masipat nila ang mabilisang pagliyab ng mga kamay ng kanilang lolo. Matapos ang mga pangyayaring yon, mabilisan namang sumugod si Tandang Uban sa mga nilalang habang patuloy na ikinukumpas sa ere ang latigong kanyang hawak-hawak. Sumunod na dinoon ang kanyang kasama para naman kahit papaano'y magkaroon siya ng kasangga sa pakikitigma. Nang masipat nila Emilio ang ginawa ni Tandang Uban, agad naman silang tumakbo papalapit sa iba pang gabunan na nasa paligid. "Upal, kahit anong mangyari huwag kang lumayo sa akin. Tandaan mo, mas malakas tayo kapag magkasama tayong nakikipaglaban." Wika ni Emilio sa kanyang kapatid habang patuloy silang nananakbo. Nang marinig naman ni Upal ang sinabi nito, agad naman yung sumang-ayon sa kanyang sinabi habang walang prenong sinusuwag ang mga aswang. Animoy sa mga oras na yon,
Maihahalin tulad mo si Opal sa isang nagwawalang baka dahil sa estilo ng kanyang pakikidigma. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang nabuwag ang hanay ng mga aswang at kasabay nito ang pagbungad sa kanilang harapan ng pangkat ni Alejandro kasama ang kanyang mga pinagkakatiwalaang gabunan. Tamang-tama lang pala ang binigay ko na oras sa aking mga kasama. Sige, sumugod kayo mga mananaga. Tingnan natin kung uubra kayo sa amin. Wika ni Alejandro habang patuloy na nakatitig sa grupo nila Emilio. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman itong nagsitakbuhan ng napakabilis papaikot sa kinaroroonan ng magkapatid. Dahil sa ginawa noon ng mga gabunan, kung kaya't napagpasyahan nila Opal na pansamantalang manatili sa kanilang kinaroroonan. Mahihirapan kasi sila noon kung patuloy silang mananakbo, gawa ng hindi nila alam kung saan tutungo ang mga nilalang. Maya-maya pa, bigla naman nilang naramdaman ang iilan sa mga itong umaaligid sa paligid na siya namang mabilisan nilang nilingon. Pagsilay nila noon kay Alejandro, laking gulat na lamang nila nang masipat nila itong nakatungtong sa isang dahon habang binubunot ang isang napakatalas na espada sa kanyang binti. Sa bawat pagbunot ni Alejandro ng kanyang armas, kitang-kita nilang dalawa ang walang patid na pagbulwak ng dugo nito na nanggagaling sa kanyang binti. Manood kayo, mananaga! Panoorin ninyo kung papaano makipaglaban ng isang gabunang amalanhig! Sigaw ni Alejandro habang patuloy na umaangil. Matapos marinig nila Emilio ang sinabi nito, bigla naman silang natigilan sa kanilang kinaroroonan gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili kung gaano kalakas ang mga amalanhig. Bagaman hindi pa nila nakakaharap ang uri nito, alam talaga nilang malalakas ang ganoong uri ng nilalang sa kadahilan ng paulit-ulit itong naikukwento ng kanilang ama sa kanila noong mga panahong tumutuklas pa lamang sila ng mga buhay na kataga. Ayon sa ama nila Emilio, na ang mga amalanhig ay ang mga orihinal na aswang na matagal nang nagpapahinga sa ilalim ng lupa. May mga sinusunod itong milenyo ng kanilang pagkabuhay at pagkamatay. Sa pagkabuhay ng mga ito, naghahasikyo ng katakot-takot na mga kaganapan na halos hindi magagawang mapaniwalaan ng kahit na sinong mga ordinaryong tao. Wala ding panama sa mga ito ang kahit na anong malalakas na usal, maging ang mga sandatang nagtatangan ng mga sumpa sa mga talim. Sa oras naman ng pamamahinga ng mga amalanhig, bumabalik yon sa kanilang pinakaunang libingan kung saan mananahimik sila doon ng 1 milenyo. Dagdag pa ni Emilio na kapag dumating na sa puntong namamahinga na ang mga amalanhig, kinakailangang hanapin ng kahit na sinong antingero ang kinahihimlayan ng mga nilalang upang makuha ang mutya nilang tinatangan. Kapag nangyari ang bagay na yon, kailan may hindi na muling makakabangon ang mga amalanhig. Matapos yung bumalik sa alaala ni Emilio, mas pinaigting niya pa ang pag-iingat laban sa mga ganoong uri ng nilalang. Napagtanto niya kasi noon, pantay lamang ang kanilang mga kakayahan at mga biyayang kanilang tinatangan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa kinaroroonan ni Tandang Uban kung saan kitang-kita niya itong labis ng nahihirapan. Halos nasa 7 gabunan at 2 amalanhig kasi ang nagtutulong-tulong sa ermitanyo nang sa gayoy madali nila itong mapabagsak ng walang kahirap-hirap. Dahil sa mga pangyayaring yon, kung kaya't nagpasya na noon si Emilio na ipangibabaw sa kanyang katawan ang mutya ng saging. Pagtawag niya sa gabay ng kanyang mutyang tangan, mabilisan niya itong inutusang pumasok sa kanyang katawan upang mas lalo pang dumagdag ang kanyang lakas sa pakikipaglaban.
Nang maisagawa na ni Emilio ang bagay na yon, agad naman niyang inutusan si Upal na sumunod sa kanyang pagsugod. Hindi na nila pinansin ang iilang gabunang umaaligid sa kanila, gawa ng kinakailangan nilang mabigyan ng tulong si Tandang Uban sa lalong madaling panahon. Nang makalapit na sila sa kinaroroonan nito, buong puwersa naman nilang sinuwag ang mga gabunan na siyang naging sanhi upang pansamantalang matigil ang digmaan. Tandang Uban, mukhang hindi mga ordinaryong gabunan ng mga demonyong to. Si Alejandro, merong dugo ng amalanhig. Wika ni Emilio habang pinagmamasdan ang buong paligid. Kanina ko pa nararamdaman yan, iho. Wala na tayong magagawa. Napasok na natin ang gulong ito. Sagot naman ni Tandang Uban. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang nabaling ang kanilang paningin kay Alejandro nang masipat nila itong dahan-dahang lumalapit sa kanila habang nagsasabi ng, Alam mo ba ang nangyari sa inyong ina bago siya tuluyang namatay? Maraming nangyari, Emilio. Napakaraming nangyari. At ang masakit, hindi mo yun nalalaman. Nang marinig ni Emilio ang sinabi ni Alejandro, bigla namang nandilim ang paningin nito at kasabay niya ng mabilisan niyang pagsugod sa nilalang. Dahil sa hindi na yon magagawang mapigilan ni Upal, kung kaya't ang tanging nagawa na lamang nila noon ay sundan ito. Dahil sa napakaraming gabunan ang nasa kanilang harapan, kung kaya't sumama na din sila Tandang Uban, maging ang iilan nitong kaibigang nakiisa sa kanilang pangkat. Paglapit ni Emilio kay Alejandro, buong lakas naman niya itong hinawakan sa leeg na siya namang mabilisan itong naialis sa kadahilan ng masyadong madulas ang kanyang balat. Pagsilay ni Emilio na lalayo na ito sa kanyang kinaroroonan, mabilisan naman niya itong sinunggaban na siyang naging sanhi upang magpang-abot sila sa lupa. Habang gumugulong ang dalawa, panay naman ang ginagawang pagprotekta ni Upal sa kanyang kapatid nang sa gayoy walang gabunan sa lugar ang makikialam sa duelo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nasipat ni Tandang Uban ang pagbagsak ng isa niyang kasama na siya namang dali-daling hinila ng mga gabunan na nasa paligid. Dahil sa hindi na nila ito nagawa pang makuha, kung kaya't sa puntong yon, inakala na nila na ito ay patay na. Sa pagpapatuloy ng mga pangyayari, tuluyan na ngang nasukol ang tatlo ng mga gabunan. Pagtanto ni Alejandro na wala nang matatakasan sila Emilio, bigla naman yung naglakad papalapit sa kanila habang dahan-dahang nagpapalit anyo. Bagaman alam niyang mapanganib pa ang magkapatid, hindi na niya yon inisip dahil kampante siyang madali siyang mabibigyan ng tulong ng kanyang mga kasama kung sakali mang maganap ang mga pangyayaring hindi inaasahan. Alam mo ba, Emilio? Hindi lang basta nagbigti ang inay ninyo. Kung sasabihin ko bang kagagawan ko ang pagkamatay niya, magagalit kayo sa akin? Pasensya ka na ha. Dahil kung ikaw ang nasa sitwasyon namin, malamang ganun din ang gagawin mo. Mapang-asar na wika ni Alejandro. Bakit mo pinatay si nanay? Anong atraso niya sa'yo? Wala siyang alam, Alejandro. Hindi mo dapat siya dinamay! Sagot naman ni Emilio. Matapos nitong makapagsalita, muling itinarak ni Emilio ang kanyang sandata sa lupa habang patuloy na nag-uusal ng taimtim. Hinayaan lang naman siya noon nila Upal sa kadahilanang alam nila kung para sa ang ritual ang mga usal na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, humingi na din ng tulong si Tandang Uban sa kanyang mutya bilang paunang hakbang sa kanilang nalalapit na digmaan. Kahit talong-talo na sila noon sa bilang, nananatili pa rin sa kanilang mga katawan ng pag-asa gawa ng alam nila kung papaano talunin
ang mga amalanhig. Matapos maisagawa nila Emilio ang kanilang mga dasal, buong lakas naman nilang hinawakan ang kanilang mga sandata bilang hudyat sa nalalapit nilang pagsugod. Pagsilay ni Emilio kay Alejandro, mabilisan naman niya itong sinunggaban at kasabay nito ang walang habas niya ditong pag-unday ng taga at saksak. Sa pagpapatuloy ng ginagawa ni Emilio, sumunod naman sa kanya noon ang kanyang kapatid upang magbigay depensa sa kanyang pag-atake. Lahat ng gabunang lumalapit sa kanila noon ay matagumpay na naiwawaksi ni Upal dahil sa kunat ng kanyang balat at lakas ng trabungkong kanyang tinatangan. Paghawak niya sa isang gabunang kanyang nasuwag sa daan, buong lakas naman niya itong dinaganan ng kanyang paa at kasabay nito ang mabilisan niyang pagtarak ng lagaraw sa dibdib. Habang kumikisay-kisay pa noon ang gabunan, walang pagdadalawang isip naman niya itong tinadyakan papalayo sa kanyang kinatatayuan. Dahil sa ginawa noon ni Upal, kung kaya't mas lalong nagsiangil ang mga nilalang sa paligid. Pagsipat ni Upal na papasunggabyo ng sabay-sabay, tanging pagsalag na lamang ng lagaraw ang kanyang nagawa. Sa puntong yon, inaasahan na niyang madudumog siya ng mga gabunan. Gawa ng aminado siyang hindi niya kakayanin ang mga pinagsama-samang lakas ng mga ito. Subalit, bago pa man makalapit sa kanya ang mga nilalang, bigla na lamang yung nagsipulasan nang masipat nila ang kapa ni Tandang Uban na unti-unting lumiliyab. Maging ang buntot pagi nitong tinatangan ay patuloy ring nilalamon ng apoy, ngunit hindi ito natutupok. Matapos ang mga pangyayaring yon, buong lakas naman silang sinugod ng ermetanyo habang patuloy na iwinawasiwas sa ere ang kanyang latigo. Pagtama nito sa isang gabunan, bigla na lamang yung lumiyab hanggang sa dumating ang puntong tanging kalansay na lamang ang natira sa nilalang. Upal! 10 minuto lang ang itatagal ng lakas ko. Ikaw na ang bahala sa mga matitira. Sigaw ni Tandang Uban habang patuloy niyang sinusugod ang mga gabunan. Nang marinig naman ni Upal ang sinabi nito, dali-dali naman yung sumunod upang mabigyan yon ng tulong kung sakali mang ito ay kailanganin. Sa kabilang dako naman, patuloy pa ring nagbubuno sila Emilio at Alejandro di kalayuan sa isang kubo. Nang masipat ni Emiliong bukas ang kaliwang bahagi ng dibdib ni Alejandro, buong lakas naman niya itong inundaya ng lagaraw at kasabay nito ang mabilisan niyang balibag sa nilalang ng walang pag-aalangan. Matapos itong gawin ni Emilio, buong lakas naman niyang pinaulanan ng sapak ang pagmumuka ni Alejandro upang wakasan na ang kanilang duelo. Ilang minuto pa ang lumipas, patuloy pa rin ang ginagawang pag-atake ni Emilio sa nilalang, subalit sa hindi malamang kadahilanan, animoy hindi yun tinatablan. Wala kang lakas para patayin ng isang tulad ko, Emilio. Mananaga ka lang. Demonyo ko! Wika nito habang patuloy na tinatanggap ang kanyang mga pagsapak. Nang marinig naman ni Emilio ang sinabi nito, doon na niya kinuha ang kanyang kampit at mabilisang binusalsalan ang leeg ng nilalang. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, mabilisan naman niyang dinukot ang kanyang mutya ng saging at kasabay nito ang pagpapalunok niya ng kanyang mutya kay Alejandro. Hindi lang ikaw ang marunong magsakripisyo, Alejandro. Kaya ko ding isakripisyo ang mahalagang bagay na tangan ko para sa kamatayan mo. Wika ni Emilio habang ipinapalunok kay Alejandro ang kanyang mutya ng saging. Maya-maya pa, tuluyan na ngang nalunok ng nilalang ang mutya at kasabay nito ang buong lakas niyang pagpupumiglas mula sa pagkakahawak ni Emilio. Dahil sa lakas na ipinamalas nito,
kung kaya't hindi na niya ito nagawa pang maipako sa kanyang kinaroroonan. Sa pagpapatuloy ng pagkaripas ng pagtakbo ni Alejandro sa paligid, bigla na lamang yung napasubasob dahil sa paglaho ng kanyang mga binti sa kanyang katawan. Sumunod na din dito ang kanyang mga kamay hanggang sa dumating ang puntong tuluyan ng nawala sa mundo ang kanyang pag-iral. Bagaman kalansay na lamang noon si Alejandro, nagpupumilit pa rin yung magpumiglas na parabang kahit sa bingit na ng kamatayan, nagagawa niya pa ring lumaban. Maya-maya pa, bigla na lamang tumigil ang kalansay ng amalanhig, hudyat ng tuluyan nitong pagkapaslang. Pagsipat naman ni Emilio sa kinaroroonan ng kanyang mga kasama, nasipat niya itong patuloy pa ring nakikipaglaban sa halos hindi mabilang na mga gabunan. Si Tandang Uba naman noon ay hindi na nakakatayo, gawa nang naubos na ang kanyang lakas dahil sa kanyang abilidad na ipinamalas. Bagaman sugatan na noon si Upal, patuloy pa rin siyang lumalaban sa kadahilan ng nais niyang mailayo sa kanyang kapatid at lolo ang mga gabunan. Habang nananakbo papalapit doon si Emilio, panay naman ang ginagawa niyang pagsigaw kay Upal na umatras ng bahagya upang mas madali niya itong malapitan. Ilang minuto pa ang lumipas. Agad namang sinunod ni Upal ang sinabi ng kanyang kapatid, kung kaya't nagawang makalapit ni Emilio sa kanila sa napakabilis na oras. Pagsilay niya sa isang gabunang susunggaban si Tandang Uban, buong lakas naman niya itong tinaga sa leeg na siyang naging sanhi ng mabilisan nitong pagkamatay. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, halos kitang-kita na nilang dalawa ang pangangalahati ng mga gabunan. Nang mapansin ng isang gabunan ang pagkalagas ng halos karamihan niyang mga kasama, ninais nitong umatras na muna pansamantala. Subalit, kahit saang mang lugar sila noon tumakbo, desidido na sila Emilio na sila ay ubusin at wakasan na ang kanilang angkan. Mga demonyo! Tapos na ang digmaang ito. Kanina pang patay ang pinuno ninyo. Ano pang silbi ng ipinaglalaban ninyo kung wala nang gagabay sa inyong mga desisyon? Sigaw ni Emilio sa mga nilalang habang nananatiling nakatayo sa kanyang kinaroroonan. Nang marinig naman ng mga nilalang ang kanyang sinabi, bigla naman yung nagsitawanan na parabang isang biro lamang ang kanyang binibitawang mga salita. Dahil sa ginawa ng mga ito, kung kaya't napagpasyahan nila Emilio na hindi na pakitaan ng awa ang mga gabunan. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na naman nila itong sinugod at kasabay nito ang walang habas nilang pagpatay sa mga gabunang patuloy pa ring nakikipaglaban. Nang dumating sa puntong isa na lamang ang nananatiling buhay sa hanay ng mga gabunan, binigyan nila yon ng pagkakataong sumuko para makapagbagong buhay. Subalit, bago nila ito pinakawalan, sinigurado muna nilang putol ang mga kamay nito, gamit-gamit ang kanilang lagaraw. Isang mababang kaparusahan para sa iyong ginawang kasalanan. Kapag may nagtanong kung bakit ka nagkaganyan, sabihin mo kagagawan niya ng magkapatid na minsan yung nakalaban. Nais kong malaman nila kung gaano kami kabagsik, nang sa gayoy makilala nila kami at ituring na banta para sa kanilang mga kaligtasan. Pakisabi na din sa iyong mga kakilalang aswang, hindi kami titigil ng aking kapatid hanggat hindi pa namin sila na isusunod sa kanilang mga ninuno. Wika ni Emilio bago pa kawala ng nilalang. Nang marinig naman ng gabunan ang sinabi nito, tumangulang naman yon habang patuloy na umaangil at umiiyak. Pag-alis nito sa lugar, inilahad naman ni Emilio sa kanyang kapatid na malapit na ding magwakas ang buhay ng gabunang yon. Wala kasi yung dugo ng isang amalanhig, kung kaya't paniguradong gagana sa kanya ang sumpa ng lagaraw na minana pa ni Emilio. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid,
Doon na nila inumpisahan ang paghahanap sa nawawala nilang kasama. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, bigla na lamang silang natigilan nang masipat nilang nag-aagaw buhay na si Tandang Uban. Dahil sa nasilayan noon ni Upal, halos labis-labis naman ang kaba niya sa kanyang katawan, gawa ng ikinakatakot niya ng husto na tuluyan na silang maging ulila ng kanyang kapatid. Si Tandang Uban na lamang kasi noon ang nag-iisa nilang kinikilalang pamilya, kung kaya't ayaw na ayaw niya itong mawala pa. Paglapit nila sa kinahihigaan nito, agad naman yung kinalong ni Upal habang nagsasabi ng, "Tandang Uban, kumapit ka lang. Gagawa kami ng paraan ni Kuya. Huwag ka mawalan ng pag-asa. Magpakatatag ka." Nang marinig naman ng matanda ang sinabi nito, ngumiti lang naman yon kay Upal habang nananatiling walang imik. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat naman ni Emilio ang isa nilang kasama na nakabulagta, di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Dilat na dilat ang mga mata nito at animoy matagal nang kumawala sa katawan ang kanyang kaluluwa. Okay, akala ko finale na eh. Parang pang finale kasi yung sagupaan eh. Tsaka, wag naman sanang mawala si Tandang Uban kasi, yun nga, wala na silang kamag-anak eh. Paano yun? Silang dalawa na lang yung matitira. Parang sobrang lungkot naman to. Parang, alam niyo yun, lahat ng karma na ginawa nila noon, di ko masabi kasi kung karma eh. Ang hirap timplahin ng takbo ng kwento, pero parang may ganong part, di ba, na sila yung masama, tapos, ewan ko, basta, sunod na lang kaagad natin yung 23 para lahat tayo maliwanagan. Yun lang. Salamat.